Tara, mag-goto muna tayo. Tigib tayo ng iba't ibang klase ng laman loob. Tignan nyo naman kung gaano kalaki yan. Tapos sasamahan mo pa na mainit na sabaw. Grabe. Andito nga pala tayo sa Nanay Feelings Rose Eatery dito sa Lipa, Batangas. Uubos nga doon sila ng 150 to 200 kilos ng halong karne at laman loob kada araw. Since 1980s pa nga daw itong kainan nila. Kaya sabi nila mahigit 4 na dekada na silang tinatangkilik ng mga tao dito. At bukod pa nga sa goto, ay marami rin silang tinitindang mga ulam dito. Ano nga ba ang sikreto nila? Tara na, kain tayo! Dalawang goto patatas gas, dun sa gate na rin natin. Dalawa, tapos... Tapos dalawang kanin, te. Okay. Then kakain.
Dalawa na extension. Ito kanin. Ito yung kanin. Yun. Ito pala yun. Thank you. Nanoy Feelings Rose Eatery. Goto. Barbecue. Laki eh. Tignan natin yung goto nila. Daming tao dito. Hello. May sabas na kaya? Sana mali na eh. Ito lang. Mama init ang goto. Sarap. Natin itong patis. Natin yung barbecue nila. Ang laki oh. Oh.